Hello guys, iya kita karon sa White Man Village somewhere here in Perth. Mag-ride kami sa sa vintage train kuno. And then dayaro vintage man nga terminal. So sa naunang panahon siguro. O dayaro mga terminal dati. May napansin ako iya anong kilohan siguro ang nagamit dati kung magkilo kung unot bugat ring bagahe ay raya ang nagamit ng kilohan. So 10 minutes mag-aabot yun to vintage train. Ito di ka to banda tamat sa makina ito lumang train. Di man kita pwedeng mag-cross di kraya ay basi kung sisita kita sa mga todo wayat sikyo iya white police galing hay to know it's CCTV. Kung sa Manila ra pwede kita mag cross just kidding. Ayun abot yung train. Magtingin ra nga lang ganay so yung chuchu piya where don't cross to the yellow line. Oh, Pia. That's really good, mate. No worry. Excited Sophia. Chuchu. Chuchu. Sophia. Chuchu. Stand up. Up. Wow. Oh, kangaroo! No. On the other side. Yes! Kangaroo! Sophia! Bye! Say bye! Iyan kami banda sa may likod train driver nakapista kaya medyo masang enjoy.
pasti ka mga slow. Ayan na pagkaumaagila. Mga train na engine dati. Sophia. Ha? Brake is on. Dito nagtatapos yung paglalakbay. Baba tayo. Alright. Haran ko atong train driver. Thank you for the ride. You're welcome. Did you see the kangaroo? Yeah. Yeah, those ones just around the corner. Thanks, mate.